Yan, para malagyan natin ng thread yung PVC, iinit natin yung ano, yung kapartner ng kulay puti. Ito yung kapartner nito. Kukunin natin yung thread, ilalagay natin dito sa PVC. So iinit natin yan. Paikot lang natin siya ganun. Makikita nyo meron na siyang thread. Bali nung ilagyan natin siya ng thread nitong bakal, pagkatapos malagyan paikot, ito ipainitan mo ulit sa apoy saglit na saglit lang, tapos saka mo ngayon siya paikutan ulit para pumasok siya at maging permanente na yung thread nya. Ayan, ito ano na yan, permanent na yung thread nya, may clip na yan. Bali natibay na yan. Lalagyan na lang natin siya ng teflon para hindi siya mag-leaking. Ayan, lalagyan natin siya ng teflon. Tapos hingin na natin siya para hindi siya mag-leaking. So mayroon na siyang thread. Matibay na, hindi na yan matatanggal. Okay. Ayan, ay kabit na natin yung ano, yung protection para dito sa hose ng washing machine. Ayan, wala siyang leaking dahil may thread siya, nilagyan ng teflon, matibay. So i-connect ko itong ano, hose na ng washing machine. Ayan. Ayan, nasakto. Tapos try natin yung ano, maglagay ng tubig sa washing machine. Buksan na natin yung bulb. Ayan, okay na yan. Ayan, yung leaking. Tapos wala siyang leaking, wala.